no. Ngayon kasi mga kalapatay, no, meron kasi mga nangingi ng ibon mga kalapatay. Nangingi ng ibon mga kalapatay tapos ibebenta lang pala mga kalapatay. At yun nga ano, pakal mo? Aaron, nag-iibon ka hindi? What's up mga kalapatay. So ngayon mga kalapatay, no? Ngayon mga kalapatay, dito tayo sa mga kalapatay, dito tayo sa tropa natin, sa tropang aswang mga kalapatay, sa team aswang mga kalapatay, no? At yun nga mga kalapatay, no, meron ano yung tropa, yung team aswang mga kalapatay, meron gift bird mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay, no, sa lakas ng ano, pinagsamang lakas ng ano ng BB Bros tsaka Love Princess mga kalapatay. Tingnan mga kalapatay, may dalawa kaming mga kalapatay, may dalawa kaming gift bird mga kalapatay. At tingnan mga kalapatay, no. At eto mga kalapatay, at may napili na kami mga kalapatay sa group ng Angeles mga kalapatay, group ng Angeles Pigeon Club Pigeon Group mga kalapatay. At nga may napili na sila mga kalapatay, kami mga kalapatay. At ito siya mga kalapatay. Ito, pwede malaman ano pangalan mo? Aaron Dalangin. Aaron? Dalangin. Aaron Dalangin, no? Taga saan ka ba? Ang Pulong Maragol. So malapit lang mga kalapatay kasi dito kami sa Pandan Haubil mga kalapatay, no? At Aaron Dalangin. At yun nga mga kalapatay, no? Yung binigyan namin na ibon mga kalapatay, no? At ito naman si Tola mga kalapatay, no? Ano to mga kalapatay? So stock bird to mga kalapatay. So pang ano to mga kalapatay? Pang ano namin, pang breed to mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay, no? Medyo dumadami kasi ibon ng Love Princess tsaka yung kay BB Bros. Kaya ibibigay nila mga kalapatay. At yung nga mga kalapatay, no? At dun nga sa Angeles Group mga kalapatay, namimili sila mga kalapatay kung sinong dapat bigyan mga kalapatay. At sana mga kalapatay mapunta sa magandang kamay yung ibon mga kalapatay. Kasi mga kalapatay, no, ngayon kasi mga kalapatay, no, meron kasi mga nangingi ng ibon mga kalapatay. Nangingi ng ibon mga kalapatay tapos ibebenta lang pala mga kalapatay. At yun nga pakal mo? Aaron, nag-iibon ka hindi? May experience. May experience ka. Pero may ibon ka ngayon? Isa. Isa, pero may kulungan ka? Opo. Ayun, so ito nga meron tayong napili at basilaw ng ilaw yata natin, yun, bukas natin ng konti. At yung ito napili namin mga kalapatay. Napili namin siya mga kalapatay. At yung mga kalapatay, no, yun yung may experience sa pag-ibon mga kalapatay. At yun mukha namang mapapabuti yung ibon namin mga kalapatay. At yung mga kalapatay, no. At ilan taong ka nag-ibon? 18? O yun mga kalapatay. So 18 mga kalapatay. At yung mga kalapatay na itong ibon na to. Asan yung ibon natin? Asan na? At ito nga mga kalapatay, no? Asan na siya, no? Ito nga, no? Ito si Love Princess, oh. Ito natin ba, par? Ito yung Timaswang. Ang kalapatid sa isip, salit at gawa. Ang pigeon racing kailanman ay hindi ko kaniya. Hindi estado at edad ang basihan. Kalapatid ang Timaswang. Malawit yan. At yan. So mga kalapatay, stock bird na siya mga kalapatay. Yun, wala nga din sisi mga kalapatay. Pero mga kalapatay, super quality mga kalapatay. At ito siya mga kalapatay, oh. At yun yung mga kalapatay, no, dun sa post mga kalapatay sa Angeles Group mga kalapatay. At yun na post na ngayon mga kalapatay. Pero mga kalapatay, i-check namin yung mga nag-comment doon na amin na lang mine. So ito na mga kalapatay, no. Yung mga nag-mine mga kalapatay, ang daming ibon mga kalapatay. At ito siya mga kalapatay. Check din syempre ng BB Bros mga kalapatay. At wala nga siyang ibon mga kalapatay. At yun nga, gusto niya mag-alaga ng ibon. At sana, ingatan mo, paramihin mo siya. Ayan. Ayun. At yun yung mga kalapatay na, syempre mga kalapatay na abangan nyo yung gift bird ng mga kalapatay. Gift bird ng Baritong Sloop mga kalapatay. At malapit na mga kalapatay. At yun yung mga kalapatay, no, kung mapadala ka sa channel ko mga kalapatay, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Tapos i-hit yung notification bell para mag-update kayo sa dating mga video. At yun yung mga kalapatay, no, yung natin mga kalapatay, dahil sa small vlogger pa lang tayo mga kalapatay. At small YouTuber pa lang ako mga kalapatay, bago pa lang yung channel ko mga kalapatay. At kung gusto mo ng ibang channel mga kalapatay na funny video mga kalapatay, at yan mga kalapatay, pasok kayo dyan mga kalapatay sa channel ko din mga kalapatay. At yun yung mga kalapatay, yung main channel ko mga kalapatay, ayan siya mga kalapatay. At yun yung mga kalapatay, no, at dahil sa 96 subscriber pa lang ako mga kalapatay, apat na lang mga kalapatay, 100 mga kalapatay, magpag-giveaway tayo ng mga ibon mga kalapatay. Hindi mo malakas yung ibon ko mga kalapatay, pero mga kalapatay, nagbibigay tayo ng ibon mga kalapatay. At yun yung mga kalapatay, syempre maraming salamat sa inyo. At syempre ikaw, maraming salamat sa iyo. Thank you very much. Ingatan mo yung ibon, ha. Okay, thank you. Ikaw, may backup ka. At yun nga, no, at ito, bilibili lang. At yun nga, no, at yun nga,
At yun yung mga kalapatid, no? At ito ngayon mga kalapatid, may loading sa ano mga kalapatid, KFC mga kalapatid. Siyempre mga kalapatid, meron tayong 100 fighter mga kalapatid. At isasakay natin yung mga kalapatid. Nakapahinga na siya ng mga kalapatid. Pwede na siya ulit mga kalapatid, no? At yung mga kalapatid, siyempre kita-kits ulit mga kalapatid. At yung mga kalapatid na siyempre mga kalapatid na at bago ay maghiwalay rito mga kalapatid. Siyempre, tatanungin ko muna sila mga kalapatid. Baka mayroong ang gusto shoutout. Shoutout sa mga taga-Pulong Maragol. Ay, gwapo ng mga dyan, mga gwapo katulad ko. Hindi ko ano, ng timasong mga kalapatid. Mga gwapo yung mga timasong mga kalapatid na sigilid-gilid dyan, oh. Ano mga kalapatid, oh. Ayun nyo. Sa lahat ng mga taga-Pulong Maragol dyan, mega shoutout sa inyo, mega shoutout sa inyo. At syempre, at wala ka na ikaw, may shoutout ka? Sino shoutout mo? Kay mama, kay papa? Shoutout Chloe dyan kay Mama Parker po, Papa. birthday niya po ngayon. Ay, happy birthday, Chloe Parker! Parker, oh, grabe no, talaga na, mukhang ano to, mukhang ito, mistisa, no? So yun nga, mega shoutout sa inyo, no? Siyempre, ito nga mga kalapatid na mag-iwalay na tayo, mag-iwalay na kami mga kalapatid. Yung nga mga kalapatid, uwi na sila mga kalapatid sa Pulong Maragol. At kami mga kalapatid, dito lang kami sa Pandanauville mga kalapatid. Yung nga, ingat kayo ha, ingat sa lakad nyo, ingat ka, ingat. Okay.